So hello guys, welcome to my YouTube channel. So ngayon gagawa ko ng DIY ng battery sa ating mga motorsiklo. So yung motor ko kasi nasira na yung battery niya. So lead acid yung battery nun. So ang gagawin natin ngayon ay itong LiPo4 battery. So ano ba ang LiPo4 battery? So pakibasa na lang dyan sa screen. Guys, so ang LiPo4 na ito ay tinatawag na 32650. Yan, meron siyang 3.2 volts. So ang isa nito ay may 3.2 volts. So kapag nasiniris natin to, nakasiris na siya, magkakaroon siya ng output na 12 volts. Or kapag full charge siya, maabot siya ng 14.4 volts. Yan. So bakit ito ang pinili kong battery? So ito ang pinili kong battery kasi instead na bumili ako nito na nagkakahalagang, ang bago nito ay nagkakahalagang 600 to 700. So malaki to. So ito, ang isang cell nito, ang isang piraso nito ay nagkakahalaga lang ng 95 pesos. So 95 times 4, so equals 380 lang guys. So kung nagtataka kayo dahil mura ito kasi ay used cell na, so second hand na lang to. So galing to sa China. Ito yung mga nakalagay sa e-bus na battery. So mayroon lang tayong gastos dito na 380 plus shipping fee na 70 dahil nasa Bicol ako, so 450. So, add pa natin yung mga tornilyo. So, gagastos lang tayo ng 500. So, ang kagandahan pa nito guys, dahil ginamit ko na ito ng 1 year. So, after 1 year, mga more than 1 year, nasira siya. Ang ginawa, so binuksan ko, pagbukas ko, tinest ko yung bawat cells niya. Ito. Tinest ko siya. So, na-find out ko na yung isang battery niya ay sira na. So makikita natin dyan kapag sira na yung battery, wala na siyang voltahe na lumalabas. So kung makikita nyo sa gumagalaw siya. Yung sira na, wala nang voltaheng lumalabas dyan. So bumili lang ako ng isa. So nagkakalaga lang siya ng 95 pesos. So kung ito yung bibiliin ko ulit, gagastos ako ng 700. So mas mahal. So dito makakatipid ka na. Matagal pa yung buhay nito kasi yung bago nitong battery na LiPo4, umaabot siya ng 5 years to 7 years ang lifespan niya. Compare dito na 2 years to 5 years lang. So meron din ako nakita sa Shopee na new cells daw yun. Pero ewan ko kung totoong new cells yun kasi napakamura niya. So mahigit 100 lang, 100 pesos lang yung isang cell ng battery na to. So kung ito ay mayroon siyang 5 ampere ang isang cells nito. So kung gusto niyo dagdagan, so ipaparallel niyo lang tong dalawa. So, gagawin yung bibili kayo ng 8 pieces ng ganito, yung dalawa nakaparallel. Tapos yung pag nakaparallel na yung dalawa, i-series nyo na para magkaroon siya ng 12 volts output. So, kung marami kayong accessory sa motor nyo, tapos naka-fast charge pa kayo, so maganda yun. So, ito kasi ay makunat siyang i-charge, pero makunat din siya ma-discharge. So, ito yung kagandahan ng LiPo4. Compare natin dito sa lead acid.
Yung lead acid kasi madaling masira kasi kinakalawang yung nasa loob nito. Pag kinalawang na, nagko-connect sa bawat cells na yan. Ito ay may 6 na cells. Pag naputol na yon, so mababawasan na yung voltahe niya. So pag hindi na siya nag-charge, ganoon makikita natin na hindi na tayo nakakapagbusina ng maganda kapag hindi naka-start yung motor. Yun ang disadvantage nitong lead acid. So ito yung picture na sa loob nito. So makikita nyo sa screen yung pinakaloob nito na binuksan ko. Putol-putol na yung nagko-connect sa bawat cells niya. So ito, simulan natin na buuin. So tanggalin muna natin to. So ito pala guys ay parallel na siya dahil yun nga tinap balance natin pagdating dito. So mga ilang araw na to, mga 4 days na ata yun. So ngayon palang ginawa. Mas matagal, mas maganda kasi para siguradong balance yung voltahe nito. So ang battery na ito ay mayroon siyang 3 uri. So yung B1, B2 at B3. So parang ito yung B3. So ipapakita ko sa inyo sa screen yung 3 klase nito na battery. So i-series na natin siya. So bali dito siya ilalagay. So yung sa lead acid ko na battery, tinanggal ko na yung laman nito. Ayan. Tinanggal ko na siya, tapos ito. So dito ikakabit natin yung parang ganun lang din sa lead acid. So ito tinanggal ko muna to dahil sinulda ko yung wire dito sa kanya. Ayan. Sinulda ko yung wire niya. And then binali ko siya, pinasta ko lang siya dyan. So nakapasta lang siya dyan. So, kahit anong pasta yung gamitin niya. Ayan. So, kailangan yung tanggalin kasi to bago hinang para or isulda para hindi na matunaw yung plastic natin dito. So kaya yan. Pagbalik ko, pinasta ko ulit. Kahit ano ipasta nyo. O glue o kung anong glue, yung stick glue or Volcasil. Ito ginamit ko yung best guard na resin. Mura lang yun. 35 yung minimix kasi yun. So, ito yung negative. I-connect natin siya dun sa positive. Ito yung positive. So, ito yung positive niya. Connect na natin siya dun. Washer. Negative. Ito bago natin. Tapos yung positive. Ito yung negative.
So, sunod natin itong isa. Teka, yung BT araw. Yung kapit. So, ito na guys. Ayan. So, ilalagay na natin to. So, itong red sa negative niya at yung positive. Ayan. So, kung makikita nyo yung ayan. So, ito yung positive niya, ito yung negative. So, ilagay na natin ito. So ito guys, so naikabit ko na siya. Ayan. Lagyan ko lang ng harang dito sa gitna. Ikulang natin yung wire para mag-casya siya. Sabi na yung itsura niya guys. Tingnan natin kung walang problema sa may natanggal na wire. Check natin yung voltahe niya. So ayan, okay naman siya. So i-tape lang natin to para madali yung pagbukas natin. So, tape lang yung gagamitin natin para just in case na masira ulit, madali lang siyang buksan. So, mabilis lang buksan, mabilis palitan. Ito yung siya dito. Ito yung gagawin natin. Wait lang. So, may electric dito yung gagawin mo. O yung isang tip na makakal. So, ganito. Kaya ito, ito, ito. So, napakala niya. Kung pwede sa natin. Ito ulit. Ayan. So, ayan. So yun guys, kung meron kayong hindi naintindihan sa paggawa nito, so comment lang kayo para ma-explain natin. So ilalagay ko din yung mga link ng kung saan nabibili to sa Shopee. Sa Shopee mayroon tong LiPo4 na to. So ilalagay ko din sa description yung link ng bilihan ko nito. So yun guys, tara, ikabit na natin sa motor ko. So ito guys, ikakabit na natin dito sa motor.
So, yun na guys. So, naikabit ko na siya. So, yan. So, mayroon siyang 12.7 volts. Kaya so medyo may na yung charger ito kaya mabagal siya mag-charge. And guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe and like this video. Bye bye.